Gusto mong mag-build ng FPV drone? Makakatulong to sa'yo. What is up everyone? Ako nga pala si Manulet, and sa video na to, ang pag-uusapan natin is all about FPV drones. So kung nakikita nyo ngayon, ito yung mga kailangan nyo sa FPV drone, yung goggles and yung radio controller. Then ito yung mga FPV drone natin. So pag-usapan natin muna ngayon kung ano nga ba yung mga bumubuo dito sa drone na to. So ano nga ba yung mga components or yung electronics na gamit dito sa quadcopter na to para makalipad. So, una sa lahat, meron tayong flight controller. So, diyan dumadaan lahat ng information from motors, video transmitter, FPV camera, receiver, and lahat ng wire diyan nakakonect from ESC, lahat. Siya yung nag-i-store nung data and then nagta-transfer sa lahat. In short, siya yung utak nitong quadcopter. And next naman natin is yung ESC or Electronic Speed Controller. Siya naman yung parang katawan, or if that makes sense. So, yung ESC naman, dyan nakakonect yung mga wire ng motors natin. Siya yung nagko-control and nagre-regulate and ma-manage ng movement or ng bilis ng motors natin. And dyan din nakakonect yung battery. Siya yung nag-i-store and nagsisend ng data ng battery from ESC to flight controller. So, yung video transmitter naman, siya naman yung magsisend ng video data na galing sa FPV camera na dumaan sa flight controller papunta sa goggles. Or ito yung makita mo sa goggles mo. Kaya to merong video receiver. Ang tawag dito video receiver. And meron din tong video antenna. Yan. Sila yung nag-uusap. So, ulitin ko. From FPV camera, papunta ng flight controller, and then papunta ng video transmitter, and then magsisend yung video transmitter ng video data sa video receiver, papunta sa goggles mo. So, yun. Next naman natin is yung receiver. So, yung receiver naman natin, ang use naman yan is, siya naman yung magre-receive ng data galing sa radio transmitter natin. Kunwari, nag-flip tayo ng switch or ginalaw natin yung sticks natin. So, isa-send ng radio transmitter yung data papunta sa receiver. And then yung receiver naman, isa-send niya yung mga na-receive niya sa flight controller na dahilan para gumalaw yung motors natin or kung ano man yung ginawa natin dun sa radio transmitter. Next is FPV camera. FPV camera naman, siya naman yung magta-transmit ng video papunta sa flight controller and papunta sa video transmitter papunta sa goggles. So, yun. And isa pang importante ding malaman nyo is yung kung anong klaseng battery yung dapat nyong gamitin sa tamang motors ng drone nyo. And yung motors ko is 2400 kV or 2400 kV na compatible sa 4S battery. So, importanteng mag-research din kayo kung anong compatible na battery sa motors nyo. Pwede rin kayo mag-add ng GPS or ng buzzer kung kaya ng flight controller nyo or kung meron pang designated or available UART yung flight controller nyo. Pag-usapan naman natin ngayon yung radio controller kasi may iba't ibang klase ng radio controller kasi nakadepende rin yan sa receiver mo. Kung ano yung receiver ng drone or yung quadcopter mo, dapat compatible yon sa radio controller mo. So, yung radio controller ko ngayon is FrSky QX7. And then, pero yung receiver ko is Crossfire or TBS, Team Black Sheep Crossfire. As you can see, meron akong module sa likod. Etong module na to yung compatible dun sa receiver na yun. So, make sure lang na yung receiver nyo compatible sa radio controller nyo. Ang compatible na receiver dito, kahit walang module, is yung mga FrSky XM+, XM, RSXR, and multi-protocol din to. So, kung yung flight controller mo merong SPI-based receiver, pwede nyo rin siya i-connect D8, D16,
access protocol. Maraming pwedeng makonect dito sa radio controller na to as long as alam nyo yung receiver nyo. So dito ipapaliwanag ko sa inyo kung paano nyo i-connect yung FPV camera, VTX receiver sa flight controller. So unahin natin yung FPV camera. So yung FPV camera natin, meron siyang 3 wires. Yung wire na yon, yung yellow wire natin is yung signal wire or yung camera wire. Yung red wire is yung 5 volts, which is kung anong kayang i-take nung camera nyo. And then yung black wire is yung ground. Sa flight controller natin, nahanapin natin kung nasaan yung mga pad, kung saan natin pwedeng i-connect yung camera natin. So, as you can see, meron ditong cam pad, merong ground pad, merong 5 volt pad. Diyan natin i-connect yung mga wire. So, yung ground and 5 volt natin, pwede mo siya i-connect kahit saang 5 volt and ground pad na makikita nyo dyan sa flight controller. First, ko-connect natin is yung yellow wire. Yellow wire, pupunta siya sa cam pad or camera pad. Next naman natin is yung red wire. Yung red wire naman natin is papunta siya ng 5 volts. And yung black wire, papunta siya ng ground pad. So, yan. Connected na yung FPV camera natin ngayon. Susunod naman natin is yung VTX or yung video transmitter. Yan yung VTX natin, may nagde-demand dyan ng power. So, depende sa video transmitter nyo kung ilan yung power na gusto nyang tanggapin. So, in my case, TBS Unify, nagre-require siya ng 7 volts to 26 volts, which is considered as battery voltage. So, hindi natin siya pwedeng i-connect sa 5 volt kasi hindi siya magpa-power up. So, ngayon, maghahanap tayo ng VCC pad or battery pad or pwede nyo siya i-connect straight sa battery lead ng ESC nyo na red wire. And then, next naman natin na hanapin is yung ground. Yung ground natin, kahit saang ground pad dyan, pwede nyo siya i-connect. And then, next is yung video. As you can see, meron ditong vid pad sa flight controller. Dyan natin siya i-connect. As you can see, merong audio. Ang tawag dyan, smart audio. Hindi ibig sabihin yan is yung sound or yung audio ng tunog ng quadcopter natin. Ang ibig sabihin yan is yung controls ng video transmitter. So, pwede nyo siyang kontrolin gamit yung radio controller nyo. So, i-connect natin yan sa TX pad or transmit pad. Since yung VTX natin yung magre-receive video, punta sa vid pad ng flight controller, and then yung smart audio pupunta sa transmit pad ng flight controller. Yung black wire natin pupunta siya sa ground. So yung red wire natin pupunta siya sa VCC pad. Next natin is yung receiver. So kung ang gamit mong receiver is yung XM Plus, dito mo siya i-connect. Since yung XM Plus is S-bus, kung ang flight controller nyo is may S-bus pad, doon nyo siya i-connect. Pero in my case, wala siyang S-bus pad. I-connect natin siya sa receive pad or RX pad. And then, same goes to red wire and black wire, which is pupunta siya sa ground or 5 volts. Black wire goes to ground, 5 volt goes to 5 volt pad, and then, yung signal wire natin is pupunta siya sa RX pad ng flight controller. Ngayon, kung ang gamit mo naman is crossfire, dito mo i-connect yung receiver mo. So, yung black wire, which is ground, pupunta siya sa ground pad ng flight controller, 5 volt to 5 volts. So, yung blue wire natin is yung transmit, pupunta siya sa RX pad ng flight controller. And then, yung RX green wire naman natin, pupunta siya sa TX ng flight controller. And then, yun, connected na siya lahat. So, itong nasa screen, yung tinatawag na UART sa flight controller. Importanteng alam nyo kung saan nyo sinolder yung VTX and yung receiver nyo. Kasi once na pumunta kayo sa ports tab sa Beta Flight Configurator, ita-turn on nyo kung saan nakalagay yung receiver and yung smart audio ng VTX. For example, kinonect nyo yung receiver nyo sa UART1, ita-turn on nyo tong serial RX. And then, yung VTX nyo naman, kinonect nyo sa UR3. To turn on nyo yung smart audio dito sa tab na to. So, bibigyan ko kayo ng example para maiwasan yung magkamali sa mga UART.
So, dito sa video na to, nakakonect yung VTX natin sa TX3. And then, yung receiver naman natin, nakakonect siya sa RX and TX3 din, which is UART3. So, same sila ng UART nakakonect, which is mali. So, ang dapat natin gawin is maghanap tayo ng available na UART. For example, UART1 and UART6. Sila yung available slot na UART. So, dyan mo i-connect yung receiver mo. So, yung nakikita nyo dito sa picture na to is tinatawag na stack, kung saan meron siyang flight controller and ESC na connected sa isang cable. So, hindi nyo na kailangang isolder yung bawat wire sa flight controller or sa ESC. So, para naman sa ESC, ang dapat natin gawin is turn up natin ng konti yung heat, like 390 or 400 degrees Celsius para mas mapadali yung pad. So, prefer ko kasing mas mainit and then mas madaling mag-solder sa mga pads. So, ang gagawin natin is solder sa tip and then maglagay tayo ng solder sa mismong pad. Hit the pad, then bring down the solder. So, yun. Ganun lang kadali, guys. So, mabilis lang siya dapat. Hindi nyo kailangan patagalin ng sobra yung soldering iron sa pad. Ganun lang. And then yun, meron ng solder sa pad. Isa pa. Yan. Ganun lang, guys. Pasok, lagay, tanggal. Ganun lang siyang kabilis, guys. So, isa pa. Lagay, init ng pad, then pasok ng solder. Guys, baguhan lang din ako. Hindi pa ako expert. Bali, nag-research lang din ako sa YouTube kung paano mag-solder. So, ganyan. Mabilis lang siya. Then, ito yung pinaka-importante sa lahat. Yung battery lead, dapat, so, sa battery lead, medyo kailangan nyo siyang tagalan, especially sa ground pad kasi kailangan niya mag-take ng maraming heat. Make sure lang na careful kayo sa ng solder kasi katulad niyan may tumalsik. Tanggalin lang yun. Yan na. Natin nyo na yung pad ng ESC nyo. So, for example, ito yung battery lead nyo. Itong battery lead na to is XT30, which is perfect for gantong ESC. Kasi maliit yung pad niya and then ito maliit yung wire niya. So, itong wire na to is for micros. So, first thing, gagawin natin, strip natin yung wire and then iti-twist natin para pag nilagay natin ng solder, isang ano lang siya, isang buo lang. So, sure na malinis lang siya. Then, feed natin ng solder. Positive, red, minus, negative, or ground is yung black. So, connect na natin siya. So, babalik ta rin natin. So, yung positive magiging nandito and then yung ground is yung nasa kabila. So, ganyan yung gagawin natin. So, ganito lang siya kasimple, guys. So, una, iinit natin yung pad. Pag nag-melt na yung solder, papatong natin to and then yun lang. Yan na, connected na siya. As you can see, isang buong solder siya, nag-melt siya together. Yun yung importante, yung nag-melt siya ng parang isang blob na lang. So, magandang sign na okay yung battery lead natin. Next is yung ground, which is ito yung minsan mahirap, minsan hindi, pero madalas mahirap kasi kailangan niya mag-take ng maraming heat para mag-melt muna yung solder. Pero sa case na to, maliit yung pad natin, so hindi siya ganun magiging kahirap. So, una, melt muna natin yung solder sa pad.
Make sure, and then yan. Ganun lang siya, guys. Ayan, kung makikita nyo naman, isang buo siya, nagmelt siya ng isang buo. Connected na siya. Next is yung motor wires na lang. Ayun, maraming salamat po sa panonood at sana may natutunan kayo kahit papano para makapagsimula kayong mag-build ng sarili nyong drone and makapagpalipad. And next na video po natin is kung paano i-set up or i-program sa configurator itong drone na nagawa nyo if ever. So, I hope to see you on my next video. Peace!